Ito ang Poco X6 Pro, ang isa sa pinakasulit at nangungunang phone sa mid-range level noong 2024. Ito rin ang isa sa pinaka-nire-recommend kong phone noong 2024 mapahanggang ngayon. At ngayong 2025, narito na ang mas improved na Poco X7 Pro. At sa video na to, gagawa natin sila ng detailed comparison para malaman natin kung ano nga ba talagang mas better bilhin sa dalawang phone na to. Sasagutin na rin natin yung ibang tanong dito kagaya na lang na okay ba mag-upgrade from Poco X6 Pro to Poco X7 Pro? Worth it bang mag-add ng couple thousand of pesos para mabili ang Poco X7 Pro kaysa sa Poco X6 Pro? Yan at iba pang mga tanong ang sasagutin natin sa video na to after ng comparison. Kaya kung interesado kayo, tara, pag-usapan natin. So dating gawin mga kapare ko ay para magkaroon tayo ng mas detailed at mas magandang understanding about sa specification ng both device ito, gagamit tayo dito ng mga pillars. At meron akong hinanda sa inyo na 7 pillars na gagamitin natin para i-distinguish kung sino nga bang mas sulit at mas magandang bilhin sa dalawang phone na to. Nandyan kapare ko yung ating build and also design quality. Pangalawa, nandyan ang display. Pangatlo ang performance. Pang-apat ang software. Pang-lima ang cameras. Pang-anim ang battery. And also pang-pito ang pricing or yung sulitness ng mismong phone. Ngayong alam na ninyo yung mga pillars na to, ngayon simulan na agad natin pag-usapan yung pillar number 1, which is build quality and design. Unahin natin yung build quality. Pagdating sa Poco X6 Pro, meron tayo dito ang glass front na protected ng Corning Gorilla Glass 5, naka-plastic frame and plastic back and also vegan leather finish. So nakadepende sa variant na bibilhin ninyo. Pagdating naman sa Poco X7 Pro, meron din tayo dito ang glass front na protected ng Corning Gorilla Glass 7i. Mas maganda yan at mas matibay. Meron din tayo dito ang plastic frame and then naka-plastic or vegan leather finish yung back part nito. So nakadepende na lang dito sa pipiliin ninyo na variant. Meron na rin silang mga IP rating. Sa Poco X6 Pro, naka-IP54 tayo dito. And then pagdating naman sa Poco X7 Pro, naka-IP68 na po tayo dito. Di hamak na mas maganda at mas mataas yung ginamit na IP rating pagdating sa X7 Pro unlike sa X6 Pro na madalas nating makikita sa mga flagship level phone. I-plus pa natin na naka-Corning Gorilla Glass 7i yung ating Poco X7 Pro unlike sa Poco X6 Pro na naka-Corning Gorilla Glass 5 lang. Pagdating naman sa design mga para ko, subjective naman tong part na to kaya hindi na natin masyadong i-deep dive, pero bibigyan ko kayo ng important advice pagdating sa pagpili ng variant. Dahil kung kayo yung gamer or kung kayo yung klase ng tao na sagad sa gaming at gagamit kayo ng mga phone coolers or kaya gaming radiator, wag po kayong pipili ng variant na naka-vegan leather or eco leather. Dahil magbabakbak po yung mga leather na yan mga kapare ko ay katagalan. Trust me, maraming mga feedback niyan pagdating sa Reddit and also kung saan-saan pa. At yeah, personal experience, ganyan talaga yung nangyayari. So itong tip na to mga kapare ko is applicable lang para sa mga hardcore gamer out there na talagang isasagad nila yung phone nila at gagamit sila ng gaming radiator. Pero kung kayo yung tao na more on common use lang naman at gusto niyo yung aesthetic ng mismong phone, so syempre pwede kayong pumili ng mga vegan leather finish. So keep in mind nyo lang yun. But anyway, pagdating sa pillar na to, kita naman natin kung sino yung panalo, which is ang Poco X7 Pro. Anyway, next naman natin pag-usapan dito is yung kanyang display pillar. Pagdating dito mga kapare ko, almost identical lang sila ng specification pagdating dito. Same lang sila na merong 6.67 inch, 120Hz AMOLED display na merong HDR10 Plus and Dolby Vision support. Ang pinagkaiba lang nilang dalawa is yung kanilang peak of brightness dahil pagdating sa X6 Pro meron tayo ditong 1200 nits pagdating sa kanyang global and peak brightness, samantalang sa ating X7 Pro meron tayo ditong global brightness na 1400 nits which is maliwanag na po yan, and 3200 nits naman pagdating sa kanyang peak brightness pero for HDR po yan. And then pagdating sa resolution, the same lang sila na merong 1.5K resolution display. And yes, almost identical silang dalawa, and then yung lamang lang naman talaga dito ng X7 Pro is yung kanyang peak brightness na merong 1400 nits. At pagdating sa real world usage mga pare ko, magbe-benefit to sa mga taong laging gumagamit ng phone nila outside or outdoor. For example, yung mga lalamove or kaya mga grab riders out there, sila yung madalas gumagamit neto, so okay na okay to. Dahil magiging visible or makikita natin yung content mismo ng screen kahit na medyo tirik yung araw. At pagdating naman sa performance ng both devices ito sa display, wala tayong magiging problema. Okay na okay silang dalawa. Pero napansin ko lang na kapag manonood tayo ng mga HDR content or movies pagdating sa YouTube, medyo nagkakaroon ng konting stuttering yung ating mismong Poco X6 Pro. Pero pagdating sa X7 Pro, wala tayong nakitang ganyan. Pero saglitan lang naman yun at nangyayari lang siya kapag nag-switch tayo sa 4K at 60fps and HDR resolution quality. So yun lang naman yung pinagkaiba nilang dalawa. Pero na nga rin palang video toolbox ang Poco X7 Pro pero hindi ko siya isasama dito sa part ng display dahil sa software thing yun. Mamaya natin mas
pag-uusapan. So pagdating dito sa display pillar part, usually akala ko nung una tabla lang sila, pero dahil nga medyo mas mataas yung peak brightness na meron itong ating X7 Pro at may nakita tayong konting bug pagdating sa HDR capability ng X6 Pro, masasabi ko na panalo po dito kapare ko yung ating X7 Pro. But gusto ko lang i-emphasize na dikit yung laban nilang dalawa. Talagang kapag side by side yung ginagawa nating comparison, need natin maging technical pagdating sa mga part na medyo lamang yung isang bagay. Kaya nanalo dito ang X7 Pro. Pero just as I said, almost the same lang sila at super dikit ng laban pagdating sa display. Anyway, move na tayo sa part na yan at pag-usapan naman natin mga kapare ko ngayon yung exciting part, which is yung performance pillar. Ngayon, the same lang sila na merong malakas at magandang chipset. Pagdating sa Poco X6 Pro, meron tayo ditong Dimensity 8300 Ultra at pagdating naman sa Poco X7 Pro meron tayo ditong Dimensity 8400 Ultra. At the same lang din sila na merong LPDDR5X RAM version and also UFS 4.0 storage version. At pagdating dito, alam na natin na mas upgraded yung ginamit na chipset sa X7 Pro dahil nakakuha lang naman to ng 1.6 to 1.7 million pagdating sa Antutu benchmark score na sinagawa natin. At pagdating naman sa X6 Pro nakakuha tayo dito ng 1.2 to 1.3 million Antutu benchmark score. By the way, both na latest Antutu benchmark score yung ginamit natin na version dito. Kaya yan yung nakuha natin dyan mga kapare ko. At pagdating naman sa 3D Mark test mga kapare ko, kitang-kita rin dito na mas maganda at mas malakas talaga yung ating 8400 Ultra. However, pagdating sa kanyang stability, medyo bagsak tayo dito dahil nakakuha si Poco X6 Pro ng mas magandang stability pagdating dito. And also sa thermal, ganun din mga kapare ko. Pero ang tanong, kamusta naman yung performance ng both po na to pagdating sa gaming? So para maging accurate yung testing na ginawa ko dito, nag-reshot ako kapare ko ng gaming test natin sa Poco X6 Pro. At ito yung nakuha natin. Naglaro ako dito ng mga games na the same kung sinalang sa both device. At unang-una, pagdating sa Genshin Impact mga kapare ko, the same settings lang, high graphical preset settings and 60 FPS. Dito mga kapare ko, the same silang nakakuha ng higher FPS na 60. Pero pagdating sa maintaining and also average, doon sila nagkaroon ng pagkakaiba. Dahil una, pagdating sa X6 Pro, nakakuha tayo dito ng average 40 to 45 FPS. Pagdating naman sa X7 Pro, nakakuha tayo dito ng average FPS na 45 to 55 FPS. At napansin ko rin na way more stable or napapanatili ng Poco X7 Pro yung kanyang mataas sa frame rate sa 60 or 55 sa Genshin Impact ng napakatagal bago siya bumaba ng 40 or 45 kapag meron lang mga transition or kaya meron mga cutscene. Doon lang naman siya nagkakaroon ng problema or kapag medyo tumatagal na kapare ko yung mismong game, medyo bumababa siya sa ganon pero bumabalik din agad siya sa 60 FPS. Pagdating naman sa case ni X6 Pro, ganon din naman yung napansin ko. Pero yung pag-dip talaga ng kanyang maintaining and also ng kanyang lower FPS mas kakaiba or di hamak na mas mababa unlike dito sa ating X7 Pro. Pero pagdating sa mga light moderate game kagaya na lang ng MOBA games, wala tayong naging problema. Kung ano yung naging performance ng X7 Pro natin, kung napanood nyo yung gaming test natin, ganon lang din yung naging performance nito sa X6 Pro. Nakakuha tayo dito ng average 100 to 120 FPS sa tatlong MOBA games na nalaro natin, which is HOK, Wild Rift, and also MLBB. Ang pinaka napansin ko lang talaga sa dalawang phone na to is yung pag-maintain nila ng FPS. Mas maintain kasi or mas maganda yung nakuha nating FPS sa X7 Pro dahil nami-maintain niya ngayong mas mataas. Unlike sa X6 Pro na minsan biglang bumababa at bumabalik din agad. So yun yung pinaka napansin ko sa kanila. Pero pagdating sa performance part, masasabi ko na tabla lang sila in terms of performance and also usability at saka multitasking. But in overall, based sa nakita kong performance and also usability ng both device na to, panalo po dito ang Poco X7 Pro. No doubt. Now, ang next naman natin pag-usapan dito mga kaparagoy is yung kanyang software. So currently, magkaibang Android version yung ginagamit ng both device. Sa ating Poco X6 Pro kasi naka Android 14 pa rin siya na naka HyperOS version 1. Pagdating naman sa Poco X7 Pro, naka HyperOS version to na to pero under ng Android 15. Kaya halos lahat ng mga useful features na meron sa ating Android 15 ay wala pa po sa X6 Pro. Pero ganoon pa man, for sure ngayong 2025 makakatanggap to ng update for Android 15 and also HyperOS V2 dahil dun sa aking Poco F6 Pro meron na. Yung isa sa pinaka biggest feature na mamimiss ninyo kung bibili kayo ng X6 Pro yung kanilang battery health feature na accessible lang sa Android 15. And then mas way more smoother kapare ko yung HyperOS V2 natin dahil iba yung ginamit nilang animation dito. Mas snappy and also smooth yung magiging navigation experience natin sa phone na to. Yun yung pinakauna ko agad napansin nung na-review ko yung Poco X7 Pro. However, nandun pa rin yung mga biggest cons ko kagaya na lang ng mga pop-up ads at mga ads pa rin na meron and also mga common bugs. Pero pagdating sa Poco X7 Pro, meron siya mga
features na talagang mas lamang dito sa ating mismong Poco X6 Pro pagdating sa software. Unang-una na lang yung ating video toolbox or yung ating AI video enhancement na wala talaga sa ating Poco X6 Pro. Dahil tanging Poco F6 series yung nagkaroon neto ng 2024 at hindi kasamang X series doon. Kaya ngayong 2025 nagkaroon na siya sa Poco X7 Pro, which is para sa akin is super okay and also acceptable dahil nga maganda rin yung mga features na to. And with that said mga kaparkoy, kitang-kita natin kung sinong nanalo dito sa software part. Ngayon naman, pag-usapan natin mga kaparkoy yung ating pillar number 5, which is camera. Pagdating sa Poco X6 Pro, meron tayo ditong 64 megapixel Omnivision OB64B camera sensor. Meron na rin tayo ditong ultra-wide camera na 8 megapixel and 2 megapixel na macro camera. At sa Poco X7 Pro naman is naka 50 megapixel camera tayo dito na merong Sony IMX882 camera sensor with OIS and EIS na rin po. At pagdating sa kanyang ultra-wide camera, naka 8 megapixel din tayo dito. And then pagdating sa mga photo na nakuha natin dito, ito yung kanilang side-by-side comparison. Kung mapapansin natin dito na talagang mas mataas yung contrast or contrasty yung mga photo na nakukuha natin kaparkoy sa Poco X7 Pro unlike sa Poco X6. Kitang-kita kasi natin na nagpipick or nagbo-blown out kaparkoy yung mga highlight part ng ating Poco X6 pagdating sa mga photo na nakukuha. But may pagkakataon na kapag maayos yung positioning natin at maganda rin yung tama ng araw or ng sikat ng araw, nakakuha din tayo dito ng contrasty and also magandang photo quality kagaya ng X7 Pro. But most of the time, na-nail talaga ni X7 Pro yung part na to. At pagdating din sa color accuracy, mas nakikita ko na mas okay yung processing ng color dito sa X7 Pro dahil kahit na merong konting enhancement pagdating sa color which is mas nagiging saturated at mukhang vivid yung color ng photo, mas nakikita naman natin yung detail and also sharpness nito. At masasabi kong consistent yung kanyang pagpaprocess sa ganito. Dahil pagdating sa X6 Pro, medyo natatamlayan ako sa color na nakukuha natin sa mga photos dito. Kitang-kita nyo naman sa side-by-side comparison natin. At mapapansin din natin dito mga kaparkoy na hindi consistent yung pagpaprocess niya. Napansin ko rin na maganda and also mabilis yung autofocus natin kaparkoy dito sa Poco X7 Pro. Ito yung sample. As you can see, kinakailangan ko pang itap yung Poco X6 Pro para lang mag-focus sa mismong subject na gusto kong i-take. Dahil kapag medyo malapit-lapit na kasing subject, hindi na siya ganun nagpo-focus. Unlike dito sa ating Poco X7 Pro, as you can see, ilalapit ko lang, automatic nagpo-focus at pag tinake natin yung photo, as you can see, well exposed at maganda rin yung kanyang bokeh effect. Pagdating naman sa video capability, same sila na kaya mag-shoot ng 4K at 30 FPS. However, kaya pang mag-shoot ng ating Poco X7 Pro ng 4K at 60 FPS. At pagdating dito, quality-wise, the same halos lahat mga kaparkoy, wala silang pinagkaiba. Pero malaki yung jump kaparkoy ng 4K at 60 FPS pagdating sa Poco X7 Pro. Pagdating naman sa selfie camera, naka 20 megapixel tayo dito pagdating sa ating X7 Pro and 16 megapixel naman sa ating Poco X6 Pro. At pagdating sa nakuha nating output dito, almost the same lang sila mga kaparkoy. Nandun pa rin yung processing pagdating sa mukha natin or yung color ng balat natin, medyo pinapaputi pa rin nila. At nandun pa rin yung pagiging saturated and also pagiging vibrant ng photo, hindi na wala. And then detailed wise, almost the same lang din naman sila ng output na nakuha dito. Wala tayong nagiging problema dyan. Para sa akin, pagdating sa selfie camera, almost tabla lang tong dalawang ito. At pagdating naman sa video capability ng selfie camera nito, kaya nito mag-shoot ng 1080p at 30 fps both cameras to. At yeah, pagdating dito, mediocre na performance, 1080p and 30 fps combo. Wala namang masyadong special dyan. The same lang sila na para sa akin, hindi na acceptable para sa isang mid-range phone. Pero kino-consider ko pa rin na ang target talaga ni Poco sa X series ay way more on mid-range gaming. Kaya medyo naiintindihan ko yung part na to. Anyway, pagdating sa camera part, alam na natin kung sino yung nanalo dito, which is ang Poco X7 Pro. Ngayon naman, pag-usapan natin yung pang-anim na pillar natin, which is battery. Pagdating sa Poco X6 Pro, meron tayo ditong 5,000 mAh battery and 67 watts fast charging capability. Samantalang sa Poco X7 Pro, meron naman tayo ditong 6,000 mAh and 90 watts fast charging capability. At pagdating sa kunatness o longevity ng both batteries sa itong mga kaparikoy, sukatin natin yung nakuha nating data pagdating sa ating extreme gaming test dahil ito yung pinakamalapit sa katotohanan na paggamit natin ng isang device which is sagad-sagaran sa gaming. At ito yung mga nakuha natin sa kanya. Based sa Poco X6 Pro gaming test natin mga kaparikoy, ito po yung bago, as in kaka-review ko lang din ng device bago ko gawin yung mismong gaming test, kaya alam natin na presyong battery umabot ng 4 hours plus minutes kaparikoy yung nakuha natin ditong result sa loob ng paglalaro natin ng tuloy-tuloy dito sa phone na to. At pagdating naman sa Poco X7 Pro, nung nakaraan lang natin ginawa yung extreme gaming test, umabot po ng 5 hours plus kaparikoy yung nakuha natin dito. At kagaya ng sinabi ko doon, bihira ako makakita ng phone
phone na merong 6,000 mAh battery capacity na umaabot ng 5 hours yung kanyang tinatagal or 5 hours plus yung tinatagal niya pagdating sa ating extreme gaming test. Kasi most ng mga nagamit kong phone before, kahit na nasa 6,000 or plus pa yung ginagamit na mAh na meron sila, bumababa din agad. Pero tandaan ninyo na nakadepende pa rin talaga kapare ko sa using habit nyo kung gaano katagal yung aabutin ng battery ninyo. Pero dito, kitang-kita natin na same natin silang sinalang sa isang extreme gaming test at nakita naman natin yung capability ng both device. Kaya para sa akin, panalo dito ang Poco X7 Pro. So ngayon naman mga kapare ko, pag-usapan natin yung pinaka last pillar, which is yung ating pricing part. Dito na rin kasi talaga magkakatalo kahit ano pang mga nakuha nating specification sa both device na to. Pero kung sa presyo, ganito yung presyo ng isa at ganito yung presyo ng iba, dun pa rin talaga tayo magkakaroon ng pagkakatalo. Dahil isa to sa pinaka biggest factor kapare ko kapag magdi-design na tayong bumili ng isang phone. With that said mga kapare ko, as of speaking, ang presyo ngayon ng Poco X7 Pro is nakasale siya ngayon, which is 15,999 pesos. So 16,000 pesos. Pero yung pinaka SRP niya is nasa 16,999 pesos or 17,000 pesos. At ngayon naman, ang SRP ng ating Poco X6 Pro is nasa 15,240 mga kapare ko. Which is kitang-kita naman kung sino yung panalo dito, which is Poco X6 Pro. So give it to it. But pag-usapan natin yung mga values and also specification ng mga kuha natin sa dalawang device na to. Kung titingnan natin yung graph na ginawa natin for side-by-side comparison, makikita natin dito na denominate lahat kapare ko ng Poco X7 Pro maliban na lang sa presyo. Dahil yun nga, Poco X6 Pro is medyo luma na or isang taon na rin naman, kaya nandyan talaga siya sa price point na yan na medyo mas mababa ng 2K or 1,000 pesos. So ngayon, ang masasabi ko dito mga kapare ko, sa tingin nyo ba worth it magdagdag ng 1,000 or 2,000 pesos para mabili ang Poco X7 Pro para sa specification na pinakita ko sa inyo kanina na di hamak na mas lamang sa Poco X6 Pro? By the way, sa graph natin na to, tanging dun lang sa display part talaga sila medyo dikit ng laban. Pero pag side by side comparison kasi, basta lumamang yung isa, matik, mananalo siya dun sa specific part na yon. But no brainer kapare ko yung nasagot. Para sa akin, based on my experience, napaka-solid talaga ng Poco X7 Pro. At pagdating naman sa Poco X6 Pro, okay pa rin naman itong device na to. At kung kayo yung tao na napapaisip na ibenta yung Poco X6 Pro ninyo para mag-upgrade sa Poco X7 Pro, sasabihin ko na wag na po kayong mag-upgrade mga kapare ko dahil napaka-mediocre lang po ng mga upgrades or pretty common lang. Siguro kung kailangan nyo lang ng mas massive na battery at mas magandang camera capability pati gaming performance, pwede nyo i-consider. Pero para sa akin, almost lahat ng mga nabanggit ko na yun, magkakadikit lang talaga sila. Maliban na nga lang sa camera part dahil mas nakita naman talaga natin yung performance doon. But yeah, para sa akin, kung meron ka ng Poco X6 Pro, hindi mo na kinakailangan pa mag-upgrade sa Poco X7 Pro. Pero kung kayo yung tao na nag-iisip ngayon at naghahandang bumili ng isang mid-range phone at pinag-iisipan nyo yung dalawa, X6 ba or X7 Pro, para sa akin mga para ko, go for X7 Pro. Magdagdag na lang kayo ng couple thousand ng peso para makuha yan. Dahil nakita nyo naman sa comparison natin kung paano niya denominate yung specs part. So ngayon, ang tanong, bibili ba kayo ng Poco X7 Pro ngayong taon or mag-i-stay na lang kayo sa Poco X6 Pro? I-comment nyo naman yung sagot dyan mga kapare ko sa comment section. And also kung gusto nyo yung mga gantong content, mag-subscribe kayo. Pero kung napadaan lang kayo dito at hindi kayo interesado sa mga gantong video, no problem, huwag kayong mag-subscribe. I-hit nyo na lang yung like button ng video. Malaking bagay yon. Anyway, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Ilalagay ko yung mga full review and also gaming test ng dalawang phone na to. Panoodin nyo na lang po dito mga kapare ko. Yun lang. Kita-kita tayo dyan. Let's go!